Guys, magugulay tayo ng santol. Guys, yan ang santol. Ito na yung kinayod na santol, guys. Nakita ko lang yung lulutuin. Yan, yung santol yan, guys. Yan, may taba tayo, guys. Tapos yung dinilan. Alamang dito na pinapatigas. Ayan yung gata natin, guys. Tatlong nyog. Yan, guys, oh. Ang ating ginataang santol, guys. Yan, guys. Maya na yan. Yan mga kamay. Yan, magbantika na ang ating taba. Ang lahok natin sa gulay na santol. Yan, guys, oh. Bisa na natin, guys, yung bawang. Yes! Yan. Ayan, gisa-gisa lang natin ng sibuyas bawang, guys. Ayan, guys, oh. Yan, guys, ang ating recipe for today ngayon ay ginataang santol with taba at yung dinilan sa amin sa Bicol. Yung dinilan, yung alamang na bagoong. Yung pinatigas na alamang yan, guys, na pinino siya. Para siyang chocolate. Ayan, guys, kung mga Bicolano ka, guys, alam mo yan, dinilan. Yung dinidikit ng araw sa sandok para iihaw. At kalamansi lang at sili, okay na siya. Ayan, guys, ilagay na natin yung gata. Ayan, guys, oh. Pakuluin natin ang ating gata, guys, bago na natin ilagay yung santol na ating gugulay. Yan, masarap yan, guys, lalo na kung maraming sili. Kung marami naman talaga tayo ilalagay na sili, guys. Kaya yan ang ating for today. Ang ginataang santol tayo ngayon, guys. Yan. Ang susunod naman natin yung gagawin ay ginataang iba. Yan, guys, maya-maya lang yan pag kumulo na siya. Guys, nakulo na ang ating gata. Lagay natin yung kinayod na santol. Yan, guys, oh. Yan ang ating santol na kinayod. Yan. Minsan lang tayo makakain ng gulay ng santol, guys, pag nagbungahan ng santol. Itong santol na ito, guys, yung bangkok yan, yung malalaki. Kasi mahirap kayo rin yung santol, yung maliliit. Yan, kaya yung sa kapitbahay natin ay mayroong bangkok pinakuha na sa atin kasi baga may mahulog na bata kasi inaakyat ng inaakyat. Yan, kami naman na may pangkuha. Kaya, yun, nakuha namin. May gulay tayong santol for today. Guys, sarap nito, guys. Ang santol. Yan. Yan, guys, oh. Simpleng luto lang yan, guys. Ang ating santol, guys. Yan, guys, maya-maya mo na yan. Guys, nilagay na natin yung guys, yung sili. Saka yung alamang na pinatigas, guys, yung dinilan. Yan.
Hmm. Yan guys, oh. Ilagay na natin guys. Yung purong gata guys para sama-sama na sila dyan. Yan guys, oh. Yan guys, ang ating ginataang santol guys. Guys, maya-maya naman guys. Guys, timpla na natin guys. Yan, ating ginataang santol guys. Bango guys. Yan guys, ang makakagulay ka lang guys ng santol pag tagbungahan guys. Pero pag walang santol, wala. Pag may santol man guys. Ito naman guys ay tumatagal to ng kahit isang linggo guys, basta maraming gata. Sana natin guys. Asin guys. Sarap. Lagyan natin guys ng asin guys. Simatabang. Yan. Pero ang anghang niya guys. Grabe guys. Dami kasing sili. Hindi ko na napakita. Kala ko nakabuwas na rin yung camera. Hindi pa pala. Ang guys oh. Yan. Magginataang santol tayo dito guys. Ang anghang malasap mo sa kanya. Grabe guys. Dami naman kasing sili yung guys. Pero guys, sumasarap na siya guys. Ang ating ginataang santol guys. Yan guys. Kumakagat guys ang anghang guys. Ng ating ginataang santol. Guys, oh, lutang guys ang sili guys. Saka, alam mo guys, napasarap din guys. Lalo na kung may pera tayo. Yung laman ng baboy. Yan. May taba. Ito kasi, tapilya lang nilagay natin guys. Taba lang. Pero masarap din naman ang taba.
Sanay yung Bicolano sa taba ang nilagay. Yan guys, oh. Pakuloyin lang natin ang pakuloyin yan guys. At yan ay malapit na naman tayong makaluto ng ating ulam sa tanghalian. Yan guys, oh. Diba guys? Yan mga simpleng luto lang guys sa Bicol. Yan. Diba? Simpleng luto lang sa ating Bicol. Ang ginataang santol. And guys, nakaluto na naman tayo guys ng ulam sa tanghalian. Kaya guys, ating lasahan na ang ating niluto. Guys, tamang-tama lang ang lasa guys, saka ang anghang nandyan. Ang sarap guys. Yan. Nice. Luto-luto na yan guys. Yan, hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!